Hello guys! Welcome sa ating reverse subnetting tutorial. Today, pag-uusapan natin kung paano ba mag-solve ng classless IP address gamit ang reverse subnetting. Ano pang hinihintay natin? Let's get started. First question, ano ba ang reverse subnetting? Ayon dito sa aking research, number 1, from plural site, ang subnetting daw ay isang process ng pag-steal ng bits mula sa host part ng IP address in order to divide the larger networks into smaller subnetworks called subnets. Number 2, from CBT Nuggets, ang reverse subnetting daw ay pagtitake ng host ng IP address in mass and reverse engineering out of the actual subnet that the host is sitting on. At ang last point natin ay galing naman sa akin, find the original network range from the given IP address. Basically, ang reverse subnetting pala ay ang pagkuha ng subnet range gamit ang given na IP address. Second question, ano ba ang example ng isang reverse subnet address? So nakikita natin sa ating slide, meron tayong CLI terminal ng router 1. At makikita natin sa interface ng router ay may IP address na 43.17.255.71. At ang subnet mask niya ay /27. Ito ay example ng classless IP address. Pag kasi sinabing classful address, ito ay class A na /8, class B na /16, at class C na /24. Third question, bakit ko ba kailangan malaman ang reverse subnetting? Una, efficient use of all subnet hosts. Pangalawa, to find the network and broadcast address. Pangatlo, resolve problems and issues within a computer network. Kaya natin ginagamit guys ang reverse subnetting para mas madali tayo makapag-troubleshoot kung saan ba galing yung IP address range na yon. For example, multiple IP address ang binigay sa inyo. Ngayon, kailangan mo malaman kung saan ba galing ang subnetted range na kailangan mo i-configure. Makikita nyo sa ating slide ang isang basic example ng reverse subnetting. Ang problem dito ay hindi daw makakonect si PC0 kay server, pero si PC1 ay nakakapag-send naman ng ping reply. Sa mga susunod na slides, makikita natin kung paano nire-resolve ang ganyang klase ng issue. Pero bago tayo magsimula sa pag-solve ng ganyang scenario, i-recall muna natin ang 5 steps ng subnetting. And this is approved by Chasowo from Hi Bye Mama. Kung hindi nyo pa napapanood to, it is a story about family. Anyway, going back to our topic. First tip in subnetting. Ilan ba ang host or network requirement? Second, ilang bits? Third, new subnet mask. Fourth, increment. And fifth, get the network range. Actually, ang reverse subnetting ay kabaliktaran lang ng forward subnetting. Kung hindi nyo pa napapanood ang ating tutorials about by host and by network requirement, pwede nyo panoorin sa ating YouTube channel. Let's start with an example of classless C address. Ang first step sa subnetting ay hanapin ang A point ng isang problem. Pero bago yon, basahin muna natin ating problem. What valid host range is the IP address 192.168.1.152? Ang subnet mask niya ay 255.255.255.240. Dito sa ating problem, ang hinahanap ay ang valid host range. Ibig sabihin, range kung saan nanggaling yung address na 192.168.1.152. Now, let's solve the host range requirement. Ang first step ay kunin muna natin ang new subnet mask. Tingnan ang subnet mask ng problem at ang CIDR format nito ay /28. Dahil nakuha na natin ang new subnet mask, pwede na natin malaman ang increment. Ilang multiple of 8 ang /28? Ilan? 3. So meron tayong tatlong 255
At ang remaining 4 bits ay equivalent sa 240 at equal to sa increment na 16. Ngayon, pwede natin makuha ang range. First, get the network range. At mag-increment kung saan octet huling huminto sa ating new subnet mask. At ito ay 4th octet. Mag-increment tayo ng 16. Pangalawang increment, 32. Sumunod na increment, 64. Pwede natin doublein ang 64 at equal to sa 128. 144, sumunod na increment. Oops, tingnan muna natin ating problem. Ano mas malaki? 152 or 144? Mas malaki ang 152. So, pwede pa tayo mag-increment. 160. Ano mas malaki? 152 or 160? Siyempre, ang 160. At dito tayo titigil ng ating increment. Pwede natin makuha ang subnet range. At ito ay 192.168.1.144 up to 192.168.1.159. Ang first part ng ating IP address ay network address. At ito yung nasa left side. At ang nasa right side naman ay tinatawag nating broadcast address. Sabihin, hindi natin sila pwede gamitin as usable host. Ang pwede lang natin gamitin ay yung in between them. So, dito natin makukuha ang ating subnetted range. Dahil nakuha na natin ang subnet range, pwede natin malaman ang usable host range na yan. At ito ay mula sa 192.168.1.145 up to 192.168.1.158. Second problem, an example of classless B address. Ang first step sa reverse subnetting ay hanapin ang key points ng isang problem. Pero bago yon, basahin muna natin ang ating problem. How many subnets, hosts per subnet, and first valid host you can get from the network 172.26.68.221 at ang subnet mask niya ay 255.255.248.0. Dito sa ating problem, ang hinahanap ay ang subnets at ito ay ang actual network. Host per subnet, yun naman ay ang usable host at ang first valid host ay ang first usable IP address. Now, let's solve the host range requirement. Ang first step ay kunin muna natin ang new subnet mask. Tingnan ang subnet mask ng problem at ang CIDR format ito ay /21. Dahil nakuha na natin ang new subnet mask, pwede natin malaman ang increment. Ilang multiple of 8 ang /21? Ilan? 2. So meron tayong dalawang 255 at ang remaining 5 bits ay equivalent sa 248 at equal to sa increment na 8. Ngayon, pwede natin makuha ang range. First, get the network range at mag-increment kung saan octet huling huminto sa ating new subnet mask. At ito ay ang 3rd octet. Ang first increment natin ay 8. Sumunod na increment, 16. Sumunod na increment, 32. 64. Ano mas malaki? 68 or 64? 68. So, pwede pa tayo mag-increment ng isa pa. Ang ating increment ay 72 at dito magtatapos ang ating huling increment kasi mas malaki ang 72 sa 68. Pwede natin makuha ang subnet range. At ito ay mula sa 172.26.64.0 up to 172.26.71.255. Nakuha na natin ang subnet range at pwede natin malaman ang first valid host ng range na yan. At ito ay 172.26.64.1. Sumunod naman ay ang actual networks. Para makuha natin ito, pag-minusin lang natin ang new subnet mask sa original subnet mask. At ito ay equal sa 32 networks. At ang last key points natin ay
usable host. Kailangan mo naman i-minus dito ang /32 sa new subnet mask. Sa 2, dahil sa network and broadcast address, kaya kailangan natin siyang i-minus. At ito ay equal sa 2048 hosts. Third problem, an example of classless A address. At ito ay scenario question. Ang sabi dito, hindi daw makakonect si PC0 kay server, pero si PC1 ay nakakapag-ping reply. Ang first step sa reverse subnetting ay hanapin ang key point ng isang problem. First, let's check ang kanilang gateway address. Tama naman, di ba? Pare-parehas sila ng gateway address. Dito na ngayon papasok ang pag-troubleshoot gamit ang reverse subnetting. Let's check kung magkaka-network ba ang bawat IP address. Now, let's solve the host range requirement. Ang first step ay kunin muna natin ang new subnet mask. Tingnan ang subnet mask ng problem at ang CIDR format ito ay /27. Dahil nakuha na natin ang new subnet mask, pwede na natin malaman ang increment. Pero, kailangan muna natin malaman ang long form notation nito. At ito ay 255.255.255.224. To get the increment, ilang multiple of 8 ang /27? Ilan? 3. So meron tayong tatlong 255 at ang remaining 3 bits ay equivalent sa 224 at equal to sa increment na 32. Ngayon, pwede natin makuha ang range. First, get the network range. At mag-increment kung sa octet huling huminto sa ating new subnet mask. Ito ay ang 4th octet. Ang first increment natin ay 32. So kung titingnan natin sa ating network or sa ating diagram, pwede pa tayo ulit mag-increment. So next increment, 64. Another increment, 96. Oops! May nalagpasan tayong IP address at yun ay ang PC0. Pero hindi pa natin nakukuha ang IP address ni PC1. So pwede pa tayo mag-increment ng another 1. So 128. So dito ngayon, makikita natin na sa ating diagram na na-reach na natin ang mark kung saan pwedeng pumasok ang ating subnetted range. So first, ang kailangan lang natin gawin ay kunin ang subnet range ng .64. At ito ay mula sa 10.67.45.64 up to 10.67.45.97. Sumunod, kunin naman natin ang subnet range ng 96 at ito ay mula sa 10.67.45.96 up to 10.67.45.127. Kung ating makikita, hindi pala magka-network ang PC0 sa PC1, router at server. Ito ang isa sa uses ng reverse subnetting. Makikita mo sa ating subnet na ang number 1 ay connected sa PC0. Pero sa number 2, connected siya sa PC1, router 0, and server 0. Ito ang isa sa mga application na kailangan nating malaman pag nagto-troubleshoot. At dito nagtatapos ang ating reverse subnetting tutorial. Maraming salamat sa panonood.